Uh, Kaya Baha. Oh, natin to. May oh, -di distribute uh, natin to. Kung hindi... Paano, paano nyo sasabihin ano yan? Malinis siyang ganyan, di ba? Hmm. Hindi pa ho. Tapos at naglubos na natutuldukan ang kanilang pagtatangkang lapastanganin ang hmm. ating saligang batas. Ito na okay. rin ay ayon mismo sa statement na ibinigay ni dating Senate President Migsubiri. Alam niyo mga kababayan, tayo dito sa PH update, eh hindi u tayo magtataka kung biglang manalo ng pagkasenador yan. Yan si Atty. Vic Rodriguez. No, talagang ano siya eh, ang ginawa ng administrasyon sa kanya, eh hindi makatarungan. Mantakin niyo yun mga kababayan. Since uh, uh, 2015, ano ah, nung nag-umpisa yung uh, uh, 2016 national election nung tumakbo ng pagka vice president itong si ano tong si Marcos Jr. kasama niya na huyan si Attorney Vic Rodriguez at yung uh, nabalitaan pa natin eh itong si Attorney Vic Rodriguez e eh, pro bono lang po daw yan Di man daw nagpapabaya dyan sa pamilya Marcos kasi kumpare niya, niya ho ata itong si Marcos Jr. Pagkatapos hong i-dedicate nitong mama na to ang kanyang enerhiya, kanyang resources, connection, lahat ho ng kanyang magagawa para maipanalo kayo noong 2022 presidential election, nung nakaupo na kayo, talagang winalanghiyan nyo itong si Atomic Rodriguez. Kaya naman mga kababayan, di ho tayo nagtataka ngayon kung bakit sa ating mga kababayang OFW, eh talaga ho nga uh, napakatindihon ang suporta na nila dito sa Mama na to. Maging tayo sa PH update pero again, kagaya ng mga sinabi natin dito sa PH update. Sa mga darating na eleksyon, eh talagang uh, kikilatinho nating na maigi yung mga iuupo natin, especially doon sa mga posisyon na napakahalaga kagayan niya sa Senado. Uh, alimbawa na lang ho, kung makapag makapagpaupo pa tayo ng isang jinggoy estrada diyan sa Senado, eh di, ang laki na ho ng problema natin, isang jinggoy estrada pa nga lang, eh talagang halos, uh, uh, ano na ho, eh talagang makikita ho natin na uh, binabakuran mo niyang administrasyon ni Marcos Jr. No? Lalo na ngayong midterm election, kasi lahat ng uh ano niyan, lahat ng uh, kandidatong uh, susuportahan ng administrasyon. Dapat, yung mga kagustuhan nitong si Marcos Jr. Marcos Jr. at nitong si Romualdez. Yung na masunod sa Senado. Kaya mag-ingat-ingat po tayo sa susunod na election. Pero ayaw kasi yung nating uh, ano eh, eh kay Atty. Vic ano naman yan. Sigurado tayo may prinsipyo tong mama na to. Kasi kung gusto niya lang manatili sa administrasyon, so, sumabay na ho sana siya sa Agos. Naiintindihan niyo ba yung ibig nating sabihin? Kasi kaya ho niya, kaya ho siya tinanggal sa tingin natin na Base na rin to doon sa mga previous vlogs na napanood natin na nagsasalita itong si uh, Attorney Atty. Vic Rodriguez. Yung mga gustong i-appoint noong mga pumapapel sa administrasyon ni Marcos Jr. <laughs> Yun ho ang naging problema nitong si Atty. Vic Rodriguez. Kasi kung wala lang uh, paninindigan at prinsipyo itong mama na to para hindi siya matanggal bilang uh, uh, Executive Secretary, susundin niya kung anong kagustuhan nitong si Lisa Araneta Marcos. Lahat ng gusto ni Lisa Araneta Marcos, lahat ng gusto niyang uh, maiupo sa mga uh, revenue generating uh, ahensya ng pamahalaan, eh hahayaan na lang nitong si Attorney Vic Rodriguez kagaya na lamang ho nitong si ano nitong si Melionario di ba ayaw yan nitong si Attorney Vic kasi yung track record niya masyadong ano eh masyadong madumi di ba yung mukha pa lang nitong si ano eh si millionaire di na di na ng matino eh paano pa ho kaya na nailagay siya diyan sa ano di ba nailagay nailagay pa siya sa PCSO pa ho anong sabi nitong si sa Araneta Marcos sama-sama tayong magiging milyonaryo. Kaya masasabi ho natin, sa tingin ho natin, kung sakaling mapunta sa Senado yan, eh, hindi magiging tutayan ng administrasyon. Kasi doon pa lang sa pagiging executive secretary, little president nga tawag yan, <laughs> di ba? Ah, ha, little president ka, di ba? Kaso ang problema ho, marami hong pumapil ha, ah, doon sa kanyang uh, noong nasa gabinete pa siya at hindi makagalaw ng maayos. Yung mga Uh, individual na walang inisip kundi magpakasasa sa kapangyarihan at magpakasasa sa pera ng pamahalaan. Hindi ho hinayaang mangyari yun itong si Vic Rodriguez. Kaya ho siya na si bak Pero again, di naman ho tayo basta-basta magsisettle lang sa ganun. At pag dumating yung panahon at naisipan itong si Atty. Vic na tumakbo, kahit personal lang ho siguro natin siya makausap at matanong para maging kumpiyansa tayo na susuportahan natin siya, eh, susubukan ho natin siya makausap at para malaman ho natin kung ano ang tayo niya sa iba't ibang mga isyo sa ating bansa. Pero sa atin, so far, sa ating nakikita dito sa mama, pasado na ho to sa atin. Eh. Gusto na ho natin siya. Eh. Ah, kasi kung ano nga lang, kung gusto niya lang uh, manatili sa kapangyarihan, sige, okay lang yan. Basta ako, executive secretary o anong gusto niya, si Melionario, uh, PCSO, okay, walang problema. Ayan si Michael Ma, uh, ano, uh, uh, special envoy, walang problema. Kaso, itong si ano, Vic Rodriguez, kinontra ho niya yung mga yan. Ayaw niya ho yung mga yan. Kasi hindi nga naman katiwati-tiwala yung mga personalidad na kaya eh, hindi hindi eksaktong sinabi niya na hindi niya inaprubahan pero ang uh, narinig natin pagdating dito kay Melyonario ayaw niya daw itong si Mel Robles na to. O, nakita naman nuh natin kung anong nangyayari ngayon sa PCSO. Parang ang nangyayari ngayon ang loto sa ating bansa nang parang joke na lang. Pag kami nanalo, ah oh, congratulations PCSO. Yan ang hirap sa... Yan kasi ang Pilipino eh. Napakahaba ng pasi. Kapansin <laughs> nyo po yung pagka na nalala sa PCSO? Oh, congratulations PCSO. Congratulations, Mel Robles. Uh, congratulations, Mel ang, ang nangyari, parang naging katatawanan na lang. Pero napakaseryoso seryoso noon. Kasi pinagnanakawan ho kayo. Uh, ang nangyayari, umaasa kayo doon sa peking, uh, peking pag-asa na what if manalo ako. What if maging milyonaryo ko? Pero yung pag-asa na yon, matagal na hong ninakaw sa atin yon. Ah, kaya ako, in, in, sinasabi ko dito sa mga vlog natin, eh, wag na ho kayong tumaya sa loto. Dahil, isa lang, dalawa lang huna na nanalo dyan, si Lone Betor at itong si Solo Betor. At hindi ho natin alam kung kanino nilirinirinig <laughs> <laughs> yung pera. Diba? Hindi natin alam, sabi nitong si, ano pangal uh, Senator Rapitol po, eh, magkakandak ng panibagong investigasyon kung dito sa mga sunod-sunod na pagkapanalo ng dito sa ano sa PCS. So, tingnan oh natin. Ah, biglang tumahimik. Mamaya niyan, meron, pagka meron na namang mananalong sobrang lakay mag, mag na naman. Pagka nakuha na yung uh, pinanalo, mananahimik na naman. Ganyan lang oh yung cycle niyan. No? Pero bago ho papasarap ang ating kwentuhan at, uh, dito sa video na ito, papanuurin natin ng talakayan nitong si Attorney Vic at itong si Binibining Maharlika, eh palakpakan ho na natin itong si Mama Maharlika at itong si Attorney Vic. At, at dito rin ho mga kababayan, eh ito, kayo na humbalang humusga, no? Kasi itong mga ganitong uh, uh, galaw sa bibig, yung uh, paglunok-lunok, talaga yung sinyalis yan. Ah, uh, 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 minsan, malamang siguro, mal kaya nga dapat to talaga magpa mag, para mawala itong mga agam-agam na to eh. kasi ho, yung mga kababayan natin ngayon, meron na talaga silang nararamdaman. Meron hong something na mali dito sa presidente na to. No, meron hong something na mali kaya yung mga nagtatanggol sa administrasyon ni Marcos Jr., yung mga ano, yung mga vlogger na sinasabi ho ngayong mga panahon na to, ah, yung mga inside vlogger, sabi nila, ako ha, don't get me wrong ha, hindi ko, Ina-advance yung political uh, interest nitong si Lenny Robredo. Pero sa tingin ko ha, tama yung si ano, tama yung si Atong Nilariga doon. Kung sakaling tumakbuyang si Lenny at sara, sa tingin ko mananalo si Lenny. Yun nga yung nag-script mga ungoy na to. <laughs> Anak na petra ka na Nakaka ano ko, eh, nakaka, na natatawa na lang ako pag napapanood ko itong mga ensay mada vlogger na to. Ito rin ho yung mga ensay mada vlogger. Actually, ngayon, mas nabibili pa ho ako dito sa mga dilawan na to. Yung mga diehard dilawan na, talagang liberal, ha? Yung hindi, hindi pinklawan hindi kung ano pa man, yung diehard liberal. Ha? At least, sila ho talagang very consistent. Galit sila sa mga Marcos. Hats, napakabilib. Ang galing ho nila. Ha? Very consistent ho sila. Ha? Pero dito sa mga ano na to, dito sa mga, dito sa mga Ensay Mada Vlogger, halatang-halatang, pera-pera lang uh, ang nangyayari dito. Uh, ngayon ho mga kababayan, eh, mas uh, gusto na daw nila ngayon kung papipiliin itong si Lenny Robredo kumpara dito kay Vice President Sara Duterte. Shout out dun sa mga ensaibada vloggers na yung mga argumento puro ano, puro sabaw. Nakakatawa, na, nakakatawa na lang yung mga argumento nila eh no. Eh, sa bagay, wala namang nanonood sa mga vlog <laughs> Ayun na nga mga kababayan. Ano sabi ni Senator Bato de la Rosa dito? Ha? Ah? Nakiusap si na Senator Tolentino at Senator Cheese na kung pwede pagbigyan si Senator Bong Revilla na lumahok sa sesyon ng Senado online. But parang dinikline. Ruling, ruling ni Senator Mix is ayaw niya. So doon na trigger yung mga artista. Sumama ang loob ni na Robin Padilla nila si Jingoy Estrada. Doon na, nag-start. Ayan ho mga kamabayan. Yun ho ang uh, sinasabing uh, naging, uh, kumbaga, uh, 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 nag-trigger. Doon na ho nag-umpisa yung regudon. Napanood nyo ho ba yung video natin kagabi? Kaugnay doon sa naging sagutan nitong si ano? Nitong si uh, Revilla nitong si Zubiri. Ha? Ang sabi ni Revilla, oh, ano, hayaan na lang natin, okay lang, basta mabulok. Okay lang na mabulok yung paas, basta, sige, um, aatenda ko. Parang ganun yung pagkasabi. Eh. Yung talaga meron na hung sama ng loob yung uh, banat nitong si Revilla. Kailan naman natin si Revilla, di ba? O, oh, nagsama-sama pa yung mga uh, artista. Kaya tayo ho ngayon, mag-ingat-ingat na rin tayo sa mga artista. Mahirap na. Yung issue doon kay, ano, kay, uh, yung kay Maricel Soriano, wala tayong problema doon eh. Kung gusto niyong pagtanggol yung mga kapwa-artista nyo dati, wala tayong issue doon eh. Wala tayong problema doon. Pero parang, para uh, banata nyo yung buong hearing na kinakandak dahil nadamay lamang yung isang artista na kilala naman at uh, kilala siya showbiz na di umano, eh, nagpupulburun dati. Ha? <laughs> huh? Yun ho, napakaano nun eh. A misa nagtatanong ho tayo, kanino bang interes ang sinusulong nito mga artista ng Senado? No offense kay Senator Robin, na sir? Uh, ano ho namin kayo dito sa PH? <laughs> Napaisip na, kumbaga, yung pagdalo nyo sa... <laughs> Nako, tigilan na natin yun. Okay na, sige na. Panoorin natin itong ating presidente. Kayo nang bahala ho dun mga kababayan. Kung ano man ang naging dahilan, wala na si Subiri. Ah... Uh, Piralitan siya ni Cheese. Yung mga senador na artista, talagang kulang na lang kargahin itong si Maricel Soriano. Again, wala tayong problema kay Ma'am Maricel. Pribado yan. Ah, kung gusto niyang magpulburon, <laughs> no problem. Hanggat gusto niya. Yun huwa, yun tayo. Walang problema. sa. Ay, sige na, walang problema. Go. Ah, walang problema. Magpulburon ka na magpalburon. Diba? Yeah? Pero yung nakita niyo ho ba yung ano niya, yung movement ng uh, Joe, ha? Huh? Ha? Huh? Nitong si Maricel Soriano. 'Di ba nagbabasa din ho siya, hindi niya kaya magsalita nang dire-diretso. Ano pala ho 'yun pagka alam niyo yung pagka gumamit kayo ng ipinagbabawal na pulburon, tapos naging ano na kayo, kumbaga naging regular na kayo. Yung uh, taging na, talaga naging vision niyo na 'yon. Talaga daw meron nang merong magiging epekto sa utak ng tao na hindi na pwedeng maibalik yung original na kung kumbaga estado nung isang tao na gumamit ng illegal na pulbron noong panahon na hindi pa siya gumagamit. Hindi na daw talaga maibabalik yun. Kaya tayo ha, yung pagtetela uh, pag, pag, si Marcos Jr. Hindi ho niya kayang mag-speech ng ano yan. Kahit five minutes ako, baka isang minuto lang na dire-direts -dire yung pagsasalita, eh, Parang na ho uh, yung mama niya. Ito, pakinggan nyo. Tingnan nyo ho itong mga ano niya dito. Yung movement ng kanyang bibig. ha, uh, uh, Tinitignan ko baka may bubble gum lang eh. Tingnan nyo ho mga kababayan. Susundin namin lahat ng utos no. ng presidente. Oh, oh. At uh, sa tingin ko, dahil mm. uh, iba ito. Kasi itong program nito talagang nandyan sa likod namin oh. ng ating pangulo, Kaya... Pinipigilan ho niya kasi talagang sinusubukan niya kung pigilan pag may, may nakaharap na camera. Kaso ang hirap eh. Ito. Gagawa natin to. Oh. Yeah. Gaganon ho siya. Ayan. I-distribute natin. O oh, yung panga. Talagang yung movement ho ng panga talagang hindi na ho ata talaga mapip napipigilan eh no. Kaya pagka nag gumamit ko ng ipinagbabawal na pulburon, ano na yan? Kung di nyo na maibabalik kung hindi nyo na makokontrol yan. Ha? Tinignan ho natin sa YouTube eh, yung mga ano, yung mga gumagamit ng ipinagbabawal na pulburon. Iisa ho yung mga ginagawa nila, yung manarisim nila sa bibig. Iisa. Ano ko yung dila nila, din nila mapigilan, yung panga, tapos yung dito, gumaganon. Gumaganon ho sila eh. Ha? Kita nyo ho si, ano, si Abalos, gumaganon din siya. Tapos yung ibang mga senador, yung bibig, gumagalaw parang hindi normal eh. Kasi yung normal na bibig, kahit isang oras ka nakaupo, di gumagalaw yung bibig mo, walang problema <laughs> eh. Diba? <laughs> nga ano, kasi o oh, ganun yun eh. Kung normal ka, eh, kung malinis ka, yung hindi hahanapin ng bibig mo, hindi niya kailangan gumuyo. <laughs> ito, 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 ito. Kung hindi oh. kaya ng uh, mga register of business... Oh, yung pang Kita nyo ho yung panga. Hindi na talaga ano, hindi, kala ho natin nakuha sa ano, rehabilitation. <laughs> <laughs> hindi na wata talaga kaya. Bangko Sentral ng Pilip. Oh, kita nyo ho yung mga kababayan. E, eh, eh, walang edit yan. Ha, ah, ang ganda ng pagkakuha nitong camera na to. Sa tingin ko, sa susunod yan, di na sila papayag na merong nga <laughs> under, undershot. Undershot. <laughs> ah, wala nang papayag na undershot. Tingnan nyo. Lunok ito doon. I-outsource natin ito. Uh, basta kailangan bago bumaba ang ating panguling. Yung pa nga. O. Bakla. Kasi panuorin nyo natin ng dire diretsyo para ma-appreciate ng ating mga kababayan. Mm. Susundin namin lahat ng utos ng presidente. At uh, oh. sa tingin ko, Lunok. dahil uh, iba ito eh. Loko. Kasi itong programa ito talaga yung na yung paka. sa ligod namin ng ating Pangulo. Oh, paka. Kaya paka. magagawa oh. natin ito. Oh. May -di -distribute oh. distribute natin ito. Kung hindi... Paano, paano nyo sasabihin ano yan? Malinis siyang ganyan, di ba? Eh no, nakaganyan lang. Ng ngiwi eh. ngiwi eh. Ah, paano, paano nyo dedepensa niya? Dedepensa yan kayong mga ano, NSA vloggers, ha? Ngayon, para doon sa mga ensaymada mada vlogger na talagang gusto kong gusto yung depensa nitong si Marcos Jr., sabihin nyo, pagka merong pumapalantik na kamera o merong nakatutok na video camera, eh, sabihin nyo hawakan niya yung panga niya na ganito, oh, para hindi gumalaw yung panga niya. Di niya makontrol eh. <laughs> Yun ang problema doon. Di niya humakontrol ang kanyang panga. Ha? Paano, pa, paano nyo pa madidepensahan yan? Kitang-kita naman, sabihin nyo na naman yan. Eh, baka AI generated yung pinapakita ni PH update. Doon sa mga Enzymata vloggers, ha? itong mga vlogger na to Eh, no? Sabihin nyo, ano, i-advise yung Pangulo, Mr. President, pagka meron kamera, camera, gawin nyo ho, hawakan yung panganyo ganito. Para hindi gumagalaw. Ganon lang naman yun. Ito mga kababayan, panuorin nuna natin ang talakayan itong si Atty. Vic at itong si Binibining Maharlika. Palakpakan naman nun natin ng isang beses. Ito na ako video mga kababayan. At, Atty. Vic, uh, doon sa hearing ay uh, biglang nag-show up itong Indian National, ito nga si James Kumar, na siya ay nakarobe sa ospital at nakapajama pa sa loob. At uh, ayon sa kanyang abogado, siya ay naka-admit sa Makati Medical Center at nagkaroon daw siya ng uh, transient ischemia attack or uh, uh, slight na atake sa puso at uh, kaya na confine siya doon sa Mat uh, Makati Med. Pero uh, yung mga netizen at ako, tsineck namin, kinumpare namin yung uh, hospital gown ng Makati Med is totally different sa suot-suot ni James Kumar nung siya ay nagbiglang nag-show up doon sa Senate hearing and uh, walang nakitang mga manifestations doon sa claim ng kanyang lawyer na nagkaroon siya ng mild heart attack o wala mm -hmm. man lang sneezing or coughing I a mean, little you know, wala kang makita ang ano eh na siya ay duma sa ganun klaseng uh, claim ng kanyang abogado and the fact na hindi nagtugma yung uh, hospital gown at ng kanyang robe na suot. Ang sabi nga ng karamihan, ito ay parang nagbabakasyon sa isang hotel. I don't know kung napanood mo, ano? Uh, ano ang... Kasi para sa akin, Atty. Vic, panloloko yun sa, not only sa Senado, kundi sa mamamayang Pilipino na umarte ka. Let's say, for example, kung talagang Well para sa akin acting lang yun eh. dahil hindi siya naka-hospital gown eh. Naniloko niya ang Senado na kunwari ay nasa hospital siya, pero wala pala siya. Ano ang take mo dito as a lawyer? Yun na uh, maharlika at mga kababayan, yun ang contemptuous. Yun yes. ang gagalit. San ka nakakita isang Indian national tila pinaglalaroan ang proseso ng ating institusyon na ang tinatawag nating Senado. Mm -hmm. Ngayon, Uh, kaya nga sabi ko hindi dapat i-terminate ng committee headed by Senator Bato de la Rosa ang pagdinig nito dahil hindi pa po natin napapag-usapan itong issue ng Indian national that goes by the name James Kumar. Mm -hmm. Kinakailangan i-present niya yung kanyang medical certificate. Ano ba yung diagnosis? Ano ba yung prognosis? Yung kanyang attending physician or physicians, yung kanyang perhaps medical record and even the billing, yung mm -hmm. hospital billing. And yeah. it has to be attested by the officers of the hospital para pakita natin kung talagang totoong nararian yan Dahil yung sinasabing yung term, mo, ay, na, hindi ko lang ma-express yung medical term na binanggit mo. Pero suddenly ay nagpakita siya via Zoom. Mm -hmm. Or if uh, your attending physician uh, have deemed you fit to take in that... Uh, Uh, degree of stress na mm -hmm. pwede ka mag-testify via Zoom. Eh, mm -hmm. ibig sabihin, maayos ka. At, uh, ang napansin ko dito sa hearing na to, pag napapatawag, yung mga masisiglat malalakas sa DPI <laughs> ay nakakasakit. And yeah. the siguro, dapat right. ipatawag yung attending physician. At ipakita yung record. Ano ba yung, ano bang sakit nito? Kailan ba ito inadmit? admit patingin ng hospital billing nito and so on and so forth para ma-establish dahil yung ginagawang ganun, yun ang highly contemptuous dahil pinaglalaroan yung proseso ng Senado over the willingness of the person himself who wrote to the committee at sinabing mag-imbestiga kayo dahil hindi akong source ng leak document na yan at yun pa nga ang naditini sa Senado. But hopefully, moving forward ay magtutuloy itong hearing mm -hmm. and then we will also hear from this committee of uh, Senator De La Rosa, ano na ba ang nangyayari o nangyari doon naman sa issue ng biggest drug hole ever in Yo. the history of drug enforcement. Alam mo mga kababayan, isa din ho yan, ha? Yung, uh, yung sinasabi ng biggest, largest drug haul sa kasaysayan ng Pilipinas. Isa din ho yan sa kailangan sagutin ng administrasyon ni Marcos Jr. First, ha? gustong malaman na sa ng Pilipino kung anong nangyari doon sa sinasabi yung follow-up kaya ayaw niyong pag-usapan to sa social media. Di pa ba tapos yung follow-up operation? Pangalawa, o oh, kumusta na yung fill-am uh, driver na ano, ng uh, photon ban? Ano nang balita sa kanya? Balita ko, American citizen daw yun eh. So, haharborin na naman ni Uncle Sam yun. O, oh, hindi naman natin pwedeng anuhin yun. Oh, ano yun eh? American citizen yun eh. O, oh, pangatlo Ano nang nangyari doon sa uh, largest drug haul? Nasira na ba 'yan? Ano nangyari? Oh. Uh, tama na ba 'yung ginawa nilang uh, pagtimbang uh, dito, 'yung pag inventaryo Ano nangyari? Doon sa kaso, kumusta na? Ano nang balita? Alam niyo mga kababayan, nakakabingi ang katahimikan nitong uh, DILG administration ni Marcos Jr., PNP, PIDEA. dito sa issue na 'to. Marami humihingi silang kailan sagutin sa ating mga kababayan kasi tayo, eh, galit rin tayo sa illegal na droga. O, kailangan nung nilang sagutin yan. Napakarami pa ho. O, kaya pala bumabaha ng illegal na droga sa, sa karsada ngayong mga panahon na to. Eh, poneto ni Lada, nakasakay lang sa isang puton van. Parang peta yung In the Philippines, <laughs> asan na yung driver ng van? Ano no, ba yung yes. kinakot dyan? Ano na yung estado ng kaso? At mm. uh, ano pa ba yung sinasabing, remember Marley, kanong pumutok ito? Sila rin naman, yung gobyerno din naman ang nagpaputok nito sa media, nag-breaking news sila. Yeah. And then pressed for many questions were asked. Ang sabi nila, uh, meron pa ongoing operation and that are applying for a search warrant. Ano nangyari doon sa application ninyo ng search warrant? Yo. Ito ba ay pinagbigyan ng korte or na-deny? Kung ito'y pinagbigyan, Kailan ninyo in-enforce yung search warrant? Saan At tanong naging resulta? Uh -huh. At kung ito na may hindi pinagbigyan at uh, naaprobahan ng korte, bakit? 'Yun yung mga tanong na kinakailangan nilang sagutin dahil at nasaan yung uh, na missing around 500 kilos eh. Yung yeah. uh, sinasabing uh, uh, nawawalang uh, uh, inventory ng shabu. Yeah. So Going back doon sa Pedialyx, Attorney uh, Vic, would you agree na dapat ipatawag yung uh, nabanggit na pangalang Lam or Lisa Arreta Marcos as one of the masterminds doon sa dapat na pag-areglo kay uh, Agent Morales doon sa CCTV na ipakita? If a complete investigation is desired, which is desired by many, many, many Filipinos who are following this investigation, yes, lahat ng pangalang binanggit ay dapat maipatawag. Now, uh, yung sinabi ni nung chairman ng committee, si Senator Bato, patatawag daw muna si James oh. Kumar, yung Indian National, at yung pagpapatawag sa isa pang pangalang na banggit kay, kay Lam or kay Lisa Araneta Marcos ay depende doon sa sasabi ni James Kumar. Yes, Yo. I think that is also a prudent way. But kinakailangan ipatawag muna yung Indian National James Kumar. Mm. So, uh, -a nag agree ka kay Center batona na... Si Sinap, napaka-fair ho. Ano lang eh, doon lang tayo sa tama. Hindi ho siya porket ay, ganito ginawa sa akin ng mga yan. Dapat patawag yan si ano, yan si... <laughs> <yan> si <laughs> Di ba? Hindi ho siya ganun. Kailangan muna natin marinig si Kumar. Pagka narinig natin si Kumar, saka natin patawag si ano, si Lisa Marcos. galing, magaling yan si ano, si uh, Tornivik. Ano sa atin yan? Uh goodbye James natin. muna. Then tignan ko ano yung sagot niya. Tapos si Liza naman. Well, I know the pressure that is going through. And mm -hmm. uh, lahat tayo, lahat ng gooba can feel it. Mm -hmm. But uh sige, just for the sake of uh prudence. O oh, patawagin mo mm -hmm. na si uh James Kumar. Yung tanong mo kanina, ano ang remedyo ng mga Pilipino kung sa tingin nating dinedehado ng mga opisyal ng pamahalaan? And I'm not yeah. just referring to the senators or a senator or a congressman in general public official especially the elective one eh darating naman periodically ang mga halalan we just have to be more discerning and we just have to be more, be more proactive and ayusin natin yung ating pagpili ng ating mga tatayong lider ng ating pamahalaan correct Know, Vic, uh, doon naman 100%. kay uh, dating executive secretary din ano na si Pakito Ochoa na binanggit nga ni Agent Morales na isa sa taong pumigil doon sa uh, nag-utos doon kay uh, sa kanyang director director Kadapan, I forgot the exact ano no, uh, But anyway, Kadapan. na isa sa nagpigil ay si Ochoa doon sa supposedly raid nung uh, March 11 of 2012. So doon sa questioning ng mga senador ay uh, hindi man lang na cross-exam, parang tinanong lang nila na totoo ba na uh, ikaw ay uh, isa sa mga pumigil nung raid na 'yon. Syempre sasagutin niya hindi. Wala nang follow-up question or wala Lana. nang cross-exam. Uh, ano sa tingin mo, bakit ganoon? Well uh, ako personally uh, I can ang brief answer to dyan Maharlika, I know you understand because we were both former executive secretary and I don't mm -hmm. think uh, magandang ako ang magkocomment But doon okay. but dapat siguro meron pa uh, maraming tanong na maaring itanong because okay. I was also invited in the past blue ribbon hearing and I opened myself to a lot of questioning and I answered them Uh, one by one, point by point. So, inaasahan ng sambayanan, ganun din. Isa ho yung pagdalon itong si Atty. Vic Rodriguez noong pinatawag siya dyan sa Kongreso. ha kaung di ay doon sa sugar fiasco. Talaga kung punta siya doon, wala maraming chechebureche yung tipong uh, may, may covid daw, may sakit ako, di ako makakarating. Hindi, punta siya, sagot siya sa mga tanong. Kung meron hong doon natin na doon, na, doon na, natin na pagtanto ah demolition job yung nangyari dito kay Vic Rodriguez. Doon na natin ho na realize noong nga uh, narinig na natin ang side nitong si Vic Rodriguez nung nagsalita siya sa Senado kung ano nga ba yung mga katotohanan doon sa sugar fiasco. Yun ho kasi yung pinang, pinang ano sa kanya, pinandurog sa kanya ng administrasyon ni Marcos Jr. I mean, yung mga tao na ayaw siya bilang executive secretary kasi hindi ho sila kumikita ng maayos habang nandiyan yung mama na yan eh. Ha? Ah? Uh, ang dami pa ho nilang ginawang issue dito kay Vic Rodriguez. Eh, na na narinig nyo ho si, ano, de ba? Yung uh, si Tipi nung no, mga panahon na yun. Isa sa isa sa mga bumira dito kay Atorne Vic. Uh, hindi ho natin makakalimutan yun. Kailangan ho natin ipaalala sa ating mga kababayan kasi mabilis makalimut yung ibang mga Pilipino. Isa po si ano, ano sabi ni Tipi? Alam mo, pagka umalis si Rodriguez yan, take a yan. Ano, umayos? Lalong lumala. <laughs> Ngayon pala, itong tao na to, ito ta pala siya ni Lisa. Anak ng veteran Garapata. Handler pala niya si problem. And I think the same thing is happening or happened to former Executive Secretary Salvador Bingbong Medeldea uh, dito naman sa Mababang Kapulungan. Mm -hmm. he, he, presented himself and uh, he answered many, many Correct. Eh, medyal na Walang maraming chibure Punta siya sa ano, kongreso. Sagot po siya. Nandiyan si Lorenzana, nandiyan si Anyo, nandiyan si dating DFA Secretary uh, Cayetano. Ah, yan yung mga nandoon sa mga pagtitipo. Bakit di nyo sila <laughs> Ay, Ayunin ko sila. Bakit? Ano lang? Kami lang yung pinapatawag nyo dito. Diba? Di ba? Mali naman. Nandiyan si Anyo. O oh, nandiyan si... Ang dami, oh, Hindi lang si Duterte ang uh, nakikipag-usap pagka merong ano, yung uh, Uh, meeting ah, kasama yung ibang mga bansa, nandyan ho yung gabinete niya, hindi naman pwedeng siya magpisa. <laughs> ano, heart -to heart sila ni Xi Jinping? Wala gano'n. Questions that were propounded by the committee investigating the so-called Gentleman's Agreement. Mm -mm. How about, Attorney Vic, dito sa pagbabago ng liderato? ng uh, Senate President, yung kaguluhan din kasabay ng Fidelix right after hours lang yata, biglang nag-sumumpa na si Chis Escudero. Anong sa tingin mo ang nangyayari dito? Then after that, na nag ng uh, presidency sa si Senate, eh nagkaroon ng uh, dinner, may invitation itong Malacanang dito sa mga senador na ito na nag-sign to uh, remove uh, Mig Zubiri. Hindi yun nangyari nung araw lang na yun. Uh, I'm basing my conclusion and opinion on the strength of uh, former Senate President Mig Zubiri's statement immediately after he stepped down uh, as the Senate President. Siya mismo nagsabi, ang kadahilanan kung bakit siya napag-initan ay dahil hindi siya sumusunod sa dikta ng higit na mataas o makapangyarihang uri. Hindi, pag ini in analyze mo yung sinabi niya, Maharlika, he is the Senate President. At ko equal branch ang executive, legislative, at judiciary. So walang pwedeng pe higit na mas nakatataas sa kanya except those belonging to the executive department. Yes. Very, very suggestive na may tawag sa kanya, pinipigilan yung investigation ng PIDEA, pinipilit yung Peking People's Initiative at what na charter change. And having said this, Maharlika, Mm -hmm. Let me take these opportunities para Ayun. sa ating mga kababayan. Alam sa loob ng Pilipinas at nasa labas, mm -hmm. Hindi pa ho tapos at naglubos na natutuldukan ang kanilang pagtatangkang lapastanganin ang mm -hmm. ating saligang batas. Ito na okay. rin ay ayon mismo sa statement na ibinigay ni dating Senate President Migsubiri kaya ako ho ay mahigpit na nakikiusap. Let's continue to be vigilant and let us continue our noise and opposition to the fake charter change and the fake people's initiative. Attorney Vic, uh, doon sa hi Ano lang ho tayo mga kababayan, bantay lang ho tayo ngayong mga panahon na to kasi talagang akala uh, natin tapos na yung uh, people's initiative na hindi pa ho tapos 'yan. Ano pa lang 'yan nag- uh, nag-uumpisa pa lang ho sila, no? kaya talagang wag natin tigilan to. Kung paano natin binaba binababaran itong issue nitong si ano, nitong si, ang pangalan ito, itong si Sir Jonathan Morales, eh, babaran din ho natin yung mga issue na yon Kasi, alam nyo ho mga kababayan, na, na, ang akbag ng ma-issue na yan dahil doon sa pagsusulong nitong administrasyon nitong si Marcos Jr., doon sa People's Initiative, yung patago, ah, patrader na People's Initiative, ay, yung uh, pinapapirma nila yung ating mga kababayan ng People's Initiative, ah, pinagbabalat kayo nila ito na bilang isang ayuda, tapos pala hindi alam ng ating mga kababayan, People's Initiative na pala. Ayun na pala yung mga dokumento kailangan para maamendahan ng ating saligang batas. Bantay lang po tayo mga kababayan. As always, maraming salamat sa pag-support sa PH Update. Mag-ingat po kayong lahat. Malinad ng Pilipinas.